Yamashita Treasure. Isang dapit hapon. Isa sa pinakamatibay na kwentong bayan o urban legend sa Pilipinas ang tungkol sa Yamashita Treasure. Ang Yamashita Treasure talaga raw ng hukbo ng mga Hapon. Ang maalaman, ang Yamashita Treasure. Kayamanang iniwan daw ng isang general na Hapon. Sa pamumukan ni General Tomoyuki Yamashita, binaon ang mga kayamanan. Ang Yamashita Treasure, pinakasikat na kwentong bayan sa Pilipinas. Noong panahon ng Hapon, ang hukbo ni Yamashita Ang Yamashita Treasure ay isang malaman na kwento patungkol sa mga napakadaming kayamanan na naitago pa ng mga Hunes. Si Yamashita ang Pilipinas, siya lang ang nangyayari sa tingin silang siya. Overall, commander ng Japanese Imperial Army sa buong Pilipinas. Yamashita Treasure, ang mga kwento sa likod nito. Common peace. Anong pumapasok sa isip natin kapag nakabanggit ang pangalan Yamashita? Sa mga makukonsideran mo rin, pinagkakatakan at walang kaunang sa matami lakas noong kanyang Yamashita. Let's go! Sama ng gamit isang katana o Japanese sword.
pagkain tayo sa mga hapon. Ang tanong, usapan sila kung kaya nyo namin yung masita. Ang nasabing pagkahanap sa Yamashita treasure. Nalaman ng Presidente Marcos. That's one of the questions that I wanted to find out. Presidente Ferdinand Marcos. Meron daw talagang nakatagong ginto? Nakapag-usapan lang din kasi ang tungkol sa ginto. Sa mga nakakagangit mula sa tanong sa mga Ito ang kwento ng gintong kayamanan ni Yamashita. At ito ay pag-aari lahat ng Pilipino sa Pilipinas. bawat isa may kapatid. Sino mo kabayan? Tunay na napakayaman ang ating kasaysayan. Sana'y maingatan nating mga Pilipino.